may diha ko man. Malayo pa. Buwan na to. Ano kung mamatay ang ambak ko, no? Ubig man sa ubos. Kasi sa pressure sila. Lapu na lagi free sakay. Luan lang lang. Luan sakay. Free sakay. Eh. Lapu ano? Hello. Meters long. The world's largest center spans the Joe's Cable State Bridge, June 7. Ayun din na ang pano. Buka siguro na orange. Ayun ang halong. Kabunan mga sunset. Look, God, look. What's wrong? Ay, nagbuka ko nyo. Kaya ako nagbuka. Lahus ka ni.
Magpunta. Sudah sa hapon. Grabe yung tayo ito, no? Parang di pa dunggo dahil. May 60 daw. Ay, yung taon. Parang hindi makagi. Ay, 60. General cleaning this day. Bago sa kasi nagkuha ang mga coming to your mental is steady. Ikaw yung other. Alam mo yun, magiging sa tatlo. Mabuli. No? Oh. Kita mo, kanya. Ano ba ito ako? Aray lang po ako. Wala lang fish pa. Nahanap ko. Ready siya. Ready separator. Ready siya.
4 service, self-drive, more ways to explore the world. Ano ka mga isda na mosquito? Hindi na ako basura eh. Pagkatang-taon na di na siya. Dito padagan eh. Maadik. More ways to explore what the world would have. Hindi ang what the world would have. Palito to, trip pa eh.
para kay ba eh. Wala silang fish pan o natambakan o po. Naluto na po yung labahin. Sakay baka paniro na kapag dari mga tang Riluan. Saka resort taxi. Pamili din siguro.